per piraso. 150 po kada piraso ng isang bangus. Ayan. Dagupan tunay, ma'am. Yan po ang dagupan bangus ni Boy Bangus sa bayan po ng Malabon. 50 pesos isang piraso. Pukan po ay 100 pesos. Tumpok. Talaman po 120. Magkano ang buuan? 100 daw. 100 pesos sa mga buuan po ng gulyasan o tambakol na latag po dito. Ayun, kain po. Ah, pwede. Ayun. So, yan po yung... Kain muna kayo bago bumili. Ayun, ang kagandahan. Kain muna. Oo, boss. Okay yan. So, yan po yung presyo, no? Hindi ito pinapatikim ha. Kain muna bago kayo bumili. Ayun, oo nga, nakalagay nga, kain muna. Ay, ang kulit. Sabi na nga kain muna bago bumili. Ayan, no? Yan po yung presyo, no? 40 pesos na per kilo. Hindi, pwede po malaman yung presyo. 40. Ayun, 260 po rito at 240 na per kilo po ng fresh isugo. So dito yung mga kilo ng ating tahong na malalaki na, oh. 70 pesos na per kilo. At matataba pa rin po ang ating mga tahong. At yung mga talaba, ito po yan. 100 pesos po kada tabo. At buhay pong mga tilapyang Pampanga sa halagang 140 na kilo. Kanduli, Nay? Opo, kaliwa. Mga kanduli po ito, itlogan. Pati mga ulo. Magkano kilo niyan, Nay? Mga kanduli ninyo. Tandaan lang Ah, 100. 130. Ayun. Ayan, oh. Ulo ng mga kanduli na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Ito po, 120 po sa mga kilo ng mga bangus pandaing. Maghahanap buhay na lang daw dito sa Malabon Fish Market. Isang magandang umaga po. At nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang sa update ng kanilang mga latagan. So araw po ngayon ng Huwebes. Susubukan, titignan sa isang araw na pakikipagbakbakan dito po sa kalsadaan ng bayan po ng Malabon. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Bossing, shout out. So update natin yung mga presyo ng latag ni Boy Bangus, ng kanyang mga bangus dagupan. So ang mga presyo na atin pong i-update ng kanyang mga per piraso. Walang kilo per piraso po. So natin itong mangga. 80 pesos na kilo ng kanyang mga manggang hinog. Boss, good morning. Eto, 150 sa mga kilo, no? Wala palang kilo, sorry. Per piraso. 150 po kada piraso ng isang bangus. Ayan. Sa'yo, ma'am, dagupan tunay, ma'am. Yan po ang dagupan bangus ni Boy Bangus sa bayan po ng Malabon. 50 pesos isang piraso. Mabibili rin po ninyo. At pala, Boss Lando, kay Boy Tilapia. Wala nga siya, no? Hindi, kung saan sa naroon, pakibayaran na lang yung utang ko 15 pesos. 15 pesos. May utang para sa'yo 15 pesos si Boy Tilapia. So babalikan kita mamaya, Boss Maeng. At update lang ako sa mga latagan ngayon dito sa kahabaan ng Malabon Fish Market. Balikan kita. So update natin yung mga presyo naman po dito ng hipon. May 260. Mayroon din po 220. So malalaki yung mga hipon na sa halagang 260 na kilo. At yung mga ulo na tumpukan po ay 100 pesos. Tumpok. Talaman po 120. Magkano ang buuan? 100 daw. 100 pesos sa mga buuan po ng gulyasan o tambakol na latag po dito. Pili na mami ko. Ayun, pili na mami ko, bilhin na po kayo. Salamat, thank you. So ang presyo naman po dito ng avocado, ito yan. Lagkitan, mas malagkit pa sa magjowa. So ito po yung presyo, 90 pesos. 90 pesos na kilo. At ang presyo dito ng mga hipon ay 260. Meron din pong 100 pesos na tumpukan.
330 sa mga kilo na malalaki pong hipon. Good morning. Boss, good morning. Shout out sa iyo. Kamanabatay Center. Ayan. Shout out sa mga lodi natin. Ayan. Ayun. Shout out sa iyo, Moy Moy. Good morning. So, update pa tayo sa latagan dito sa Malabon Fish Market. At tingnan ang sitwasyon ng mga presyuhan ng kanilang latag. Tumuna ka, San? Hindi pa mamimigay yung boss. Ay! 50 lang yung tahong ko! Boss, Lando! 50 lang daw yung tahong niya. Boy Putik, 50 lang daw yung tahong niya. Mataba! Bakit nakapuka na ba? Ano? So ito yung mga latagan po dito ng kanya mga gulyasan naman po. Sa halagang 90 pesos. Malutong. Itaw niya boss oh. Hindi pa nakapuka, nangangamoy na boss. Ayun. 90 pesos kilo ng mga gulyasan. Medyo ako boss. Bale. Shout out. Sasakay ka na sa walis? Sasakay ka na? Ayun. Nabawalis nakaputik pa. Shout out ha. Good morning, good morning. Ayun, oo nga, putik nga oh. Ay lumaban. Salamat, salamat. Thank you. ₱100 kilo po ng mga yellowfin tuna. Dito naman po ay 100 pesos na tumpok. 330 na kilo din po ng hipon. Nasa tamang tao, nasa tamang. Nagiwalay kayong mag-asawa. Ngayon ko na ito, pinapini. Walang kakampi pala to, walang katandem. Kaya pala eh. Nakatabi siya, kaaway niyo pa rin. Wala nga. Wala nga dyan. Lodi, salamat, thank you ha. Yan po yung mga presyo ng mga prutas. Ito naman po yung mga papaya natin, no? So mga prutas po, itong mga latagan po dito sa bandang gitna na po. Meron na tayong santol. Uy, 30 pesos na kilo na ngayon santol na may latagan na po dito sa Malabon Fish Market. Ayan. So shout out po. Laikiyas, matamis po, 40 pesos na kilo. Ayun, kain muna, pwede tikim. Ayan. Tikim, kain. Ayun, kain po. Isa lang eh. Kain, kain. Pwede. Kain muna bago bumili. Ayun. So yan po yung... Kain na tikim dyan kasi kung tikim, isa lang yan. Kain muna kayo bago bumili. Ayun, ang kagandahan, kain muna. Okay yan. So yan po yung presyo, no? Hindi ito pinapatikim ha. Kain muna bago kayo bumili. Ayun, oo nga, nakalagay nga, kain muna. Ay, ang kulit. Sabi na nga kain muna bago bumili. Ayan, no? Yan po yung presyo, no? 40 pesos na per kilo. So dito po yan sa bandang gitna, nabentahan po ng mga prutas, no? 70 pesos na kilo ng saging. Te, salamat po, te. Thank you po, kuya. Salamat. So update na tayo dito sa latagan pa na ating pong may update dito po sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga alimango natin, no, na latagan dito. So bisugo na magaganda. Ito, fresh bisugo na masarap ipaksiw. Te, pwede po malaman yung presyo. Ayan, 260 po rito at 240 na per kilo po ng fresh bisugo na mabibili niyo po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Oo nga. Masasagat ako sa ano ko siya. Ganyan, lumuwi ka na, baka punta ka pa ng Bagyo. Nasaan ba ngayon? Sa MMCI. Muwi. Kaya pala wala dito. Ano ba yun? Yetis pa, bukas pa uwi eh. Kaya pala hindi nakakapagtinda. Kaya pala nahahanap ko kahapon dito. Hindi ko nakita eh. Kasi ang sila ganun yan. Diba? Oo. Eh, sabi sa kanya, maglagay ka na lang. Eh, kahiyaan na kasi sa mga ano. Ay, may isip, wala nakikita. So dito yung mga kilo ng ating tahong na malalaki na, oh. 70 pesos na per kilo. At matataba pa rin po ang ating mga tahong.
At yung mga talaba, ito po yan. 100 pesos po kada tabo. At meron din pong tulya, no? Tsaka bagongon. Ayan. Ito po yung masarap sa bawan na mga tulya na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Dito, GG po natin ay 100 pesos na tumpok. At yung mga 260 na kilo na mga hipon. So maganda yung mga hipon, no? Na mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. ₱100 per kilo ng gulyasan. At yellowfin tuna. Ito po yung latagan ni Kuya Ricky dito sa Malabon Fish Market na mapupuntahan nyo po dito sa bandang ibaba. Kuya Ricky, good morning po. Yan po yung mga tumpok ng mga bangus pandaing sa halagang 150, may 160. Sa kilo po magkano? Kilo, 220. 220. Ayun, pwede 200 pesos, no? Na mabibili nyo po mga bangus, dagupan. At buhay pong mga tilapyang Pampanga sa halagang 140 na kilo. Sa kilo ng mga pandaing naman. Pandaing 150. Ayun, 150 po sa mga per kilo ng pandaing. Niya live. Ayaw. Salamat. Kuya Ricky, thank you. So, dito, sa mga presyo, magka-presyo mo, Pogi. Sila, boss Dando. Iyon, 250 sa mga presyo. Shoutout po, good morning. Morning po. Enjoy po sa pamimili. So, ito po yung mga kilo, 250. Ayun, 250 sa kilo ng mga hipon sa latagan. At ang mga lumot, 200 pesos na kilo. Dito ang mga presyo ng mga bentahan naman po ng mga gulay, no? Dito yung mga presyo ng gulay. Kada tali po, 20 pesos. 50, tatlong tali na po ng mga sitaw. 50 pesos na kilo po ng mga kamatis. At ang ating mga yellowfin tuna ay 100 pesos per kilo. Sa latag po dito ng presyo ng mga hipon, ito po yan, 300 pesos na per kilo. Talakitok 180 na kilo. So dito ang presyo ng mga yellowfin tuna ay 130. Gulyasan ay 80 pesos na lang po ang kilo. Hipon. Magkano dito sa malalaking hipon? 320 lang po, boss. Ayun, 320 na kilo at meron din latag na 270. Alis mga kalaki lang, oh. Ayan, oh. So, yan po yung mga presyo ng kanilang latag ng mga hipon sa Malabon. So, thank you. 250 na lang yan, eh. Eh, ba't Tomas? Alam mo naman, may cut. Ikaw talaga. Jackpot na dyan sa vlog po. 240 at 250 na kilo ng mga hipon. So, presyo ng mga tilapyang Batangas, ito po yan. 100 pesos sa per kilo. 100 pesos sa yellowfin tuna. Hipon. Ayan. Mga magagandang klase na hipon ang ating po na-update dito. Kanduli, Nay? Mga kanduli po ito, itlogan. Pati mga ulo. Magkano kilo niyan, Nay? Mga kanduli ninyo. Tandaan lang Ah, 100. 130. Ayun. Ayan, oh. Ulo ng mga kanduli na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Sariwa yan, kuya, sariwa. Ang ganda, no? May itlogan talaga at masarap ang itlog niyan. Dalawa 35. Dalawa 35. Ang bilis, ah.
Nagulat agad ako dun eh. Hindi ko pa natatanong yung presyo, meron na kaagad. 35, dalawang tumpok. 250. 240 sa kilo ng mga hipon. At ang per kilo naman po dito ng mga tahong, ayan po ay 40 pesos. 100 pesos sa kilo ng mga isdang tulingan. Shout out sa iyo, Boss Maki. 80 pesos. 130 per kilo ng kanyang mga yellowfin tuna. Ayan. Shout out, Boss Maki. Good morning. So dito 120. 120 per kilo ng mga tilapia ang Pampanga. Geng-geng! Halika rito, geng-geng! Biruin mo, tinatanong pa kita, geng-geng. Akala ko sino yung bata naglalakad. Oh, shout out sa'yo, geng-geng. Yo, Repa, geng-geng. Shout out sa'yo. Wala kang pasok? Ayaw pumasok. Ayaw pumasok ni geng-geng. Ito po, 120 po sa mga kilo ng mga bangus pandaing. Maghahanap buhay na lang daw dito sa Malabon Fish Market. Ayaw. So yan po yung mga price update na ating pong ina-update dito po sa Malabon Fish Market. Dito po tayo kay Ate Potpot. Ang mga per kilo naman ng kanyang mga hipon, 270, 260 per kilo. Ate Potpot, salamat. So dito, ito mga tumpukan, yan, 100 pesos. Mga big head o tinatawag po nila maya-maya, no? 100 pesos isang bit-bit o bugkos. So mga tumpukan na po yung ma-update natin dito sa bandang dulo. Ayan po, 100 pesos na tumpok ng mga isdang tambakol o gulyasan. Ayan, mga presyohan po ng kanilang latag sa mga tumpukan, no? ₱100 pesos na tumpok. Ito mga 50 pesos. Ayan. So yung mga price update na mga kilo ng kanilang mga latag dito po sa Malabon Fish Market. 100 pesos na kilo ng yellowfin tuna. Hey, shout out. Good morning, sa shoutout ka. Shout out vacation. Ayun, shoutout. Shoutout sa'yo, Boss Jeff Baliw. Shoutout. Ayaw mo lumingon talaga. So ayan, mga isdang bato, no? At nandito na tayo sa bandang dulo. At sa ating update, Boss Ed Pompak, shoutout. So per kilo ng mga tilapia ay 80 pesos. At 110 per kilo. Yan po yung mga in-update natin. So dito tayo, mga latag po ng gulyasan at yellowfin tuna, 100 pesos. Ipabigay ko kanina. Good morning. Ryan, shoutout sa'yo. Magkano yung presyo ng hipon mo ngayon? 240, 300 pesos na per kilo. May kumontak sa'yo ngayon? May nag-chat? May kukontakin ka raw niya? Lalaki? Oo. Parang nagparo nga sa akin. Binigay ko yung ano mo. Mamamakya daw siya ng hipon. May nagparo nga sa Enrico. Parang Lagyan! so yan po yung price update natin sa latag ni Brian Flores dito sa Malabon Fish Market ng kanyang mga hipon. So sa mga tumpukan, ayan po. Thank you, salamat. Okay.
Good morning. Yan po mga tumpukan ay 100 pesos, no? 90 pesos sa mga kilo ng mga isdang gulyasan. Tanong natin yung presyo ng mga pinya. Nay, magkano po presyo ng pinya nyo ngayon? 80 pesos po isang piraso, no? So, panahon na ng pinya ngayon. So, yan po. Mabibili nyo po sa Malabon Fish Market at araw-araw po yan merong latag. Pag hindi nyo po siya nakita rito, doon po sa may tulay. Nandun po itong nakapwesto na mabibilihan nyo po ng mga latag nilang pinya. Salamat po. Boss, good morning. Magkano tumpok? 100 pesos na tumpukan po ng mga isdang tulingan at tambakol, no? Boss, thank you ha. Salamat. Alright, so na-update natin yung mga latagan po nila dito sa Malabon Fish Market at talaga nga naman ay mura pa rin po ninyong mabibili ang mga latagan. Sakay na! So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando, shout out po. Sa ating mga vendor, no, shout out po. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.